Hey, is Masmut here? Let me in! Mr. Karim knows. Madam said... I don't care what Madam said! I call the police and have you deported! Hey, Yala Yala! Go wash dishes or do something, you stupid slave! Perlita! Lakihan mo kasi yung padala mo. Nang hindi nagkukulang. You're so stupid! You're useless! Answer me where are they now! No, no, Mac. I'm sorry. Ayon sa isang pag-aaral, mahigit 4% ng lahat ng migrant workers sa Jordan ay mga Pilipino. Katumbas yun na mahigit 25,000 OFW. At isa na rito si Perlita, na 2 taon nang nagtatrabaho sa Jordan bilang isang domestic helper. Pangarap ni Perlita na maitaguyod ang pag-aaral ng 3 anak, lalo na't umi-extra lang sa pagmimina ang kanyang asawa sa kanilang bayan sa Catanduanes. At gaya ng maraming OFW, isa sa laging pangamba ni Perlita ang kaligtasan ng kanyang pamilya. Is that lying, Marvia? Naam, Ebony. I cook something special for you today because it's your first day of varsity football practice in the junior varsity, right? And you shouldn't go running on an empty stomach. You got in? You're in the varsity football team? Yes, Mama. When was the tryout? And Perlita, you knew about this. Why you didn't tell me? I remind you last week, Madam. I put the note here. I was very busy. It's exams week. You're always busy, Mama. That's enough, Perlita. Stop eating that shitty food. I'm really going to be late for class. Mama, will you come to the practice? No, sorry. I have full schedule today, son. Mama, can we call Papa? All the other kids are with their dad. Except me. Mahmood, Mama and Baba are not together anymore. Get used to it! I'll go to your game, I promise, okay? Ebony, don't worry. You eat a lot. Just eat a lot, okay? I promise, I go to your practice. I watch you. Have some rice. Ma'am, meron akong good news para sa'yo. Di ba graduation na namin next month? Kanina, lumabas na yung listahan ng mga may honors. Oh, talaga anak? Igwa kang award? Kapral Giancarlo Maniquez, PS Mechanical Engineering, magna cum laude! Totoo yan, anak? Opo, Nay. Diyos ko, salamat. Ano man doon, Ma? Di ka mag-ibi. Dapat smile ka lang. Sabi ko sa imo, kuya, maibig yan si nanay. Oh. 20 ka, kuya! 20 ko! Maibig si nanay. Nakuha, kayo. Pinagpustahan nyo naman pag-ibig ko. Ano to? Tears of joy. Kasi proud ako sa inyo dyan. Nay, may award din kami ni Kuya Troy. First honor ako, kaya dapat proud din kayo sa akin. Oo, Nay! Siyempre naman, anak. Proud ako sa inyong tatlo. Kayo lang naman ang kayamanan ko eh. Alam nyo, mahirap ang buhay dito, pero titiisin ng nanay para lang matupad ang mga pangarap nyo na makapagtapos kayo ng pag-aaral. Opo, Nay. Nga po pala, yung situation ko, nabayaran na po. Pero yung problema, yung sa graduation fee po, wala pa po yung pera dito. Bakit nakbaka? Ano ba yun? 3,000 po.
para sa graduation fee. Ayun, dapat daw mabayaran katapusan. Bako kakapadara ko lang kang papa mo nung sarong semana ah. Eh, sabihin mo kay tatay na magbabayad ka. Sige po, Nay. Sige po. Sasabihan ko po siya. Nay, makakauwi po ba kayo sa graduation ko? Anak, nagpaalam ako kay madam. Eh, pero wala pa namang sinasabi. Pero, baka naman okay, ha? Pero, susubukan ko. Susubukan ko makauwi, ha? Para makasama ko kayo. Sorry. Bye-bye. Ingat ka dyan. Mika! Jin pa nga dito, anak! Hindi na ata kaya nito eh! Anak! Huwag magdadala ka ng Jin. Sasamahan mo na ng yelo. Opo, tay. Aba, pare. Dalaga na pala tong anak mo. Maganda. Tiyak, ligawin yan. Bukan lang umakit ng ligaw yung mga batang uhugin dito sa amin, pare. Kakapunin ko yung mga yan. Tsaka, dalaga na tong bulso ko. Baby-baby pa to. Anak, halika na dito. Ito ay tatay. Upo ka. Tay. Ano, anak? Nahihiya ka. Hindi po. Kinakaya mo, tatay. Oh, hindi naman pala eh. Huwag ka mahiya sa mga tok mo na to. Nakaliga rin ito. Upo ka, tatay. Ito ka. Huwag ka mahiya sa mga tok mo na to. Tay, tama na yan. Hindi ka ligay. Sige, napumasok. Ano ang problema mo? Nagkakasiyahan kami dito eh. Pinapahiya mo ako. Tay, ba po pwede ko na makuha yung pambayad sa graduation fee? Eh, deadline ako kasi sa school eh. Ba kung sabi ko sa imo? Ako dahil yung mama mo! Di ba? Nagkapod na ako sa inyo, Semi. Sabi niya sa kuya na sa imo, dasoy mo. Anong nasa akin? Mayo na! Ano akala lang nanay mo sa pera pinapadala niya? Hindi na uubos? Ano hindi maubos? Ha? Dahil inom tayo ng inom dito araw-araw! Tay! Huwag kang sumabat dito, usapan namin mag-ama to. Saka kahit mag-inom ako araw-araw dito, wala kang pakialam. Dahil hindi ko hinihingi sa'yo pinang-iinom ko. Oo nga. Pero hinuhututan mo yung anak ko. Ano nangyayari dito, ha? Hinuhutot? Masyado naman kayong masakit magsalita. Natural lang na magpadala si Perlita sa akin. Dahil asawa niya ako. Nakatira kayo sa pamamahay ko. Binubuhay ka ng anak ko. Hindi kami pabigat dito! Hoy, Batugan! Magpakalalaki ka nga! Hoy, hindi kayo lang magaling! Hoy! Tay, ako na po bahala. Mapatol ka sa akin! Sige na po! Tay, ako na po bahala sa grad fee. Ako na po bahala, huwag kayong mag-alala. Si nanay at tatay, pinatuloy ko muna kay Chanina. Hanggang sa lumamig muna yung ulo ninyo. Sabi ko naman kasi sa'yo, huwag mo sasagutin si tatay eh. Punyan ako pang may sala? Pagsabihan mo kasi yan tatay mo. Alam mo, may punto naman siya. Baka naman nauubos talaga yung pinapadala ko sa kakapainom. Perlita, masama bang maglibang? Malungkot dito sa Pinas. Nangungulila ako. Saka teka, pinabayaan ko ba yung mga anak mo? Eh kung walang iya lang ako, hindi sana nang babae na ako, tumalis na ako. Ikaw ang bahala magpalamon dyan sa mga anak mo! Day nga ni, ang sinasabi ko lang, sana pinagkakasya mo naman yung pinapadala ko. Perlita, lakihan mo kasi yung padala mo. Nang hindi nagkukulang. Lahat ng sweldo ko, pinapadala ko dyan. Tinatabi ko na nga lang dito ay para dun sa pamasahe ko para makauwi sa graduation ni Carlo. Sige na, maapod na lang ako. Ayaw na yung amo ko. Madam, are you okay? You know, I was up for the position of associate professor at the university, right? I didn't get it. Is it because I'm not qualified?
No. I have master's degree and longer tenure. But because I'm a woman and a divorced one at that, they gave the position to someone else, a man. That's unfair, ma'am. What can I do? Jordanians look down to women, to divorced women like me. In fact, forget about the promotions. Now that the people know that I'm a divorcee, I'll be lucky to get enough teaching load next semester. Madam, is it okay if I talk to you about my vacation leave? I want to go home to the Philippines. Are you serious, Perlita? You're going home? Ma'am, it's in my contract. I've been working here for 2 years. I said no. Perlita, this is not the right time. I have way too many things to think about at work. Madam, please, I need to see my son. I want to go to his graduation. Perlita, I said no. Is this going to be a problem? Don't make me hit you again. Hey, is Mahmoud here? Let me in! Mr. Karim knows. Madam said... I don't care what Madam said! I call the police and have you deported! Papa? Let me see my son! Papa! Hey, son! Papa! How are you, son? I bought you something! Oh, thank you, Papa! Hey, Yala! Go wash dishes or do something, you stupid slave! Ibabalita ko lang po yung 3,000 po. Ano, nabayaran ko na. Nagawa ko na ng paraan. Paano anak? Ayun, si Junel po. Naalala niyo po ba si Junel? Yung kaibigan kong mayaman dun sa school. Sabi niya sa akin, basta sumama daw po ako dun sa party nila. Ayun, bibigyan daw po ng pera. Tapos yun, okay na po. Oo naman anak, basta huwag ka lang magpapagabi ha. Uy, mabuti naman pala. Ayos naman pala yung kaibigan mong si Junel. Mabait. Oo, sobrang bait niya po. Tapos ano pa nga mayaman talaga sila, tapos meron pa nga silang bigasan dun sa bayan. Tsaka sa kanya humiram dati ng pan-tuition ko. Kaya na okay na. Okay na, makaka-graduate na ako and sobrang excited na ako na makasama ko sa graduation ko. Anak, pasensya ka na ha. Hindi kasi ako pinayagan ng amo ko na makauwi. Ano yan, sabi mo sa akin, okay na Yung nga anak eh, nagka-problema kasi si Madam sa trabaho. Hindi ko naman maiwan ng mag-isa yung alaga ko, kaya hindi ako pinayagang mo. Anak, pasensya na kayo ha. Tatawarin mo ko. Tiis-tiis mo na tayo ngayon. Sige po na, huwag ko kayo mag-alala. Pag nakagraduate na po ako, ako na po magpapaaral kay Mika, ako na rin po magpapaaral kay Troy. Ako na rin magpapagamot kay Lolo para makalit na po kayo dyan. Nanay. Sige, anak ha. Mag-usap tayo ulit. Mahmoud? Sir Karim? Sir! Hindi kasi masyadong umiinom, pare. Ano ba naman yan? Mga pala, pare. Maraming salamat sa pagpautang sa akin para sa grad fee. Malaking tulong talaga. Walang problema. Ay, alam mo, sumat ka na. Dami mong drama. Dami-dami.
Yung magna cum laude natin! Carlo! Hindi natatanggi yan! Carlo! Carlo! Oh, sige! Sige! Shot na ako, inom na ako, ito na! Yo! Cheers! Where's Mahmood? Already in bed? No, madam. Then where? Madam, Sir Karim came to see Mahmood and I think... What? Mr. Karim took Mahmood with him. Then where are they now? I don't know, madam. I don't. I'm sorry. You're so stupid! You're useless! You had one job! Just watched over my son! Where are they now? Answer me, where are they now? No, ma'am. I'm sorry. Stupid Filipino maids! I'm so sorry, ma'am. Guys, basta ako. Abroad ako. Abroad ako? Sa Middle East. O Singapore. Anong pinag-isabi niya ito? Lasing na ba ito? Hindi man kasi yung engineer eh. Engineer? Hindi man siya. Mag-a-abroad? Eh, bubbles naman ito tropa natin. Ano pa na pala? Wala ka pala eh. Tanga ka ba? Tanga ako. Napapag-aralan yun. Papag-aralan? Ikaw, nag-aaral ka ba? Palagi kang ang bagsak! Ano? Hindi ko alam guys kung paano ito graduate eh. Patan dito ba ito? Bakit? Anong problema mo? Tama na ito. Lasing na kayo, pare. Relax. Wait lang. Relax ka lang. Sa bagay guys. Sa Middle East nga eh. Maraming Arabo dun. Ba't hindi mo kaya diyawain na lang yung katulad nung ginawa niya yung professor natin si Sir Abue pa? Pare, wait lang. Nay, si Kuya Carlo. Bakit anak? Ano nangyari sa kuya mo? Naipit sa away. Nasaksak. Nay, wala na siya. Wala na si Kuya. You need to bring my son back. No! He's staying with me! Karim, the court's already decided. I get the full custody until he's 18. If you don't bring him back, I will go to the police. Do whatever the hell you want! Karim! Karim, you answer me! What do you want? Mom, please allow me to go home. You're testing my patience, Perlita. I said no. Mom, please. Please, Mom. I said no. Mom, I need to go home. I need to see my son. My Can you see I'm in the middle of the situation here? My son and it's your own fault too. Mom, my son is dead. I need to see him. Please.
Please, madam. I said no! Nasaan si Obet? Gusto ko makausap. Ito, Tatay. Yung asawa mo, yun, di mahagilap. Yung pumunta lang sa morgue, pagkatapos na nakipag-inuman na. Si Trejo at si Mika. Alahanin yung mga bata. Kami ang bahala doon. Makaka-uwi ka ba bago... Ipin si Carlo. Tay, ayaw nila ako payagan. Ayaw payagan ang amo ko buhuhuwi. Nawawala din po kasi yung alaga ko. Anak mo ang namatay. Wala ba silang mga puso? Hindi ba silang mga tao? Ayaw na akong magawa. Hawak nila yung passport ko. Sino-sino nakikilamay dito? Pero yung mismong ina nung namatay, wala! Kayo! Kilala nyo ba yung misis ko? Tay, lasing na po kayo. O ano? Nakakahiya ako? Walang hiya ako? Ang walang hiya, yung nanay mo! O diba? Hindi ba naman para si Raulo yung anak ninyo? Ni hindi mala umuwi para sa libing ng anak niya! Eh, si Raulo ka pala eh! Hindi siya pinayagan ng amo niya! Ganun yun! Tay! Sabi-sabi lang ni Perlita yon. Kilala ko si Perlita! Ganyan si Perlita! Pagka-gipita na, lalayas, tatakas, hindi na magpaparamdam! Hindi ganun si nanay! Kung hindi siya makauwi, siguradong may dahilan yun. Hindi niya kami nakalimutan! Hindi kaya ninyo! Tastado ko. Kailan ko pa natutong sumagot sa akin ng ganyan? Naman ah! Kayo ang makasarili! Kung hindi nyo nilusta yung pera ni Kuya na pang-grad fee, sana buhay pa siya ngayon! Kaya siya namatay kasi dahil sa inyo! Dahil mahal nyo lang yung sarili nyo! So ako ang makasarili? Oo! Oh! Sige, magsama-sama kayong maghintay sa nanay nyo na kinilahan ko na kayong lahat! Pinaboy mo ako. Madam, I'm so sorry, Perlita. I didn't mean to hurt you or be mean to you. I was worried about my son, Mahmud, that I didn't realize how you must be feeling about yours. Perlita, here's your passport. Go home now. Go and be with your son. I miss my son. I miss him. I'm so heartbroken. Pinaboy mo ako! Pinaboy mo ako! Ayok ka! Ano? Ano ginagawa mo? Mata! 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 Oh!
Basta, Nay, huwag niyong kakalimutan mag-follow up dun sa abogado, ha? Kung ano man ang gastos, huwag niyong alalahanin akong bahala sa lahat ng yun. Basta ang importante, mabulok sa kulungan yung pumatay kay Carlo. At si tatay naman mapawalang sala. Sige, anak. Salamat, ha? Kayo na akong bahala dito. Kamag-alala. Love you. Troy, Mika. Alam ko nagtatampo kayo sa akin kasi aalis na naman ako. Anak. Pasensya na, ha? Alam niyo naman, wala na si Kuya Carlo niyo. Wala na rin yung tatay niyo. Wala talaga tayong maaasahan para magtaguyod ng pamilya natin. Bakit hindi ka nalang dito magtrabaho, Nay? Anak, hindi ka, Nay. Hindi talaga kakayanin. Kailangan ko umalis para matupad natin yung pangarap nyo na makatapos kayo ng pag-aaral. Nay, huwag po kayong mag-alala. Tutupa rin namin ni Mika ang pangarap ninyo ni Kuya Carlo. Balang araw, Nay, hindi na kayo babalik sa Jordan. Mabubuo na ulit ang pamilya natin. May awa ang Diyos. May awa ang Diyos. Husband finally decided to do the right thing and he returned our son to me. And I have to thank you for that, Perlita. Madam, me? What did I do?
aside from the fact that legally I have full custody, Karim said Mahmood wouldn't stop asking for you. He missed you. Is that right, Mahmood? Yes, I missed you. I missed you too, and I'm so happy you're here. Umika, ba't nandito ka? Hindi ba may pasok ka? O ba't ayaw mo sumagot? Bakit hindi ka pumasok, ha? Ayoko. Nasisiraan ka na ba? Bakit pa ako papasok? Bakit pa ako mag-aaral? Mika naman. Di ba nangako tayo kay nanay na mag-aaral tayo? Na tutuparin natin mga pangarap niya tapos... Wala nang pangarap, kuya! Sira na yung buhay natin! Alam mo ba kung anong tawag sa akin sa school? Yan yung ginaasa ng tatay niya! Yan yung dahilan kung bakit namatay yung tatay niya! Kung bakit ako lolo-lolo niya! Ngayon, sabihin mo sa akin, paano ba matutupad yung mga legend pangarap na yan? Mika. Mika! Mika! Bango na! Kakain na! Mika! Bilis! Mika? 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 Mika! Nay, nasa ospital ho kami ngayon. Ano? Ano nangyari? Si Mika ho kasi, naglason. Huwag po kayong mag-alala, kasi okay naman po si Bunso. Sabi ng doktor, full recovery naman daw. Hindi na nga po sana namin ipapaalam sa inyo, kaya lang baka magalit po kayo pag di namin kayo sinabihan. O, kausapin ko si Mika. I-video call ko po sandali lang. O. Mika, anak. Anak, alam ko mahirap masakit. Kayo na lang ng kuya mong dahilan. Kayo lang ang pinagkukunan ko ng lakas ng loob. Anak, kung may mangyayari sa'yo, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa. Anak, magpakatatag tayo. Yung mga pagsubok, malalampasan natin yan. Nay. Miss na miss na kita. Sana nandito ka. Kaya mo, anak. Pag napagtapos ko na kayo ng kuya mo, hindi na ako aalis. Mahal na mahal ko ka, anak. Tila malaking unos ang dumaan sa buhay ni Perlita. Pero dumating ang panahon na humupa rin ito. Napaikli ang sentensya ng tatay niya at nakalaya rin makalipas ang 3 taon. Nakakuha ng scholarship si Troy at si Mika naman, tila nalagpansan ang sinapit na matinding trauma at naging consistent na honor student pa. Habang si Perlita naman, patuloy ang buhay OFW sa Jordan. Madam, I know I still have 6 months more left on my contract. But is it okay if I go home? I really want to be with my children on their graduation. I know your kids needs you, but Mahmood also needs you. I have to think about it. Madam, what's happening? My things, why? We packed your things already. You go to the airport now. Why, madam? What's happening? Are you firing me, madam? I think it's better if you hear it from your own kids. Hello, Nanay? Nak? Nak, ano pa nangyayari dyan? Ha? Ano pa nangyayari? Okay lang ba kayo dyan? Ay,
uuwi ka na. Ano? Nay, welcome back to Manila! Oh, sige anak ha, sandali lang magpapaalam lang ako kay Madam. Magpapasalamat ako ha. Madam, thank you. Thank you po, thank you. Pia, I just wanted to surprise you. We will miss you. You better hold on to this. It's your one-way ticket to Manila. Madam, thank you. Thank you very much. Abnay, I will miss you. Very much. I really need you, Perlita, to help me raise my son. But your family needs you more. I don't want to deprive them growing up, not knowing their brave, generous, and loving mother. You're going home, Perlita. It's not that big, but I hope it helps you in rebuilding your life in Manila. Thank you very much. Ang tatag ng loob, determinasyon, at masidhing pagmamahal ang naging sandata ni Perlita sa paglaban sa anumang dagok ng buhay na hinaharap ng kanyang pamilya. Sa bandang huli, natupad din ang matagal niya ng pangarap. Hindi madali ang tumayo sa harap ninyo ngayon. Hindi biro pasakit, sakripisyo, at paghihirap ang binuno ko at ng aking pamilya bago umabot sa puntong ito. Tatanggapin natin ngayon ang mga diplomang naglalaman hindi lamang ng ating pangalan, kursong natapos at pangalan ng ating paaralan, kundi nagmamarka din ito ng iba't ibang kwento ng ating pagsubok at tagumpay. At ang kasama kong sumulat ng aking kwento, walang iba kundi ang nanay ko. Nanay Perlita M. Cabral, para sa'yo po ito. Nay, maraming maraming salamat sa walang humpay niyong pagmamahal sa aming magkakapatid. Ang buhay ay hindi isang daan ng mga tinakdang hirap at pasakit. Ito ay sangang daan na magbibigay sa atin ng maraming pagkakataon para marating natin ang sarili nating tadhana. Magandang hapon, ako po si Marian Rivera.